Come back mga ka-DIY loop. So nandito po tayo sa ating loop again at ang content natin ngayon mga kapatid is bibigay po tayo ng bet racing gold. So kakatapos ko lang po bumili ng patukan nila sa ano. So yan po yung patukan nila. GMP3 tas pinaghalong breeder at fire mga kapatid. So kumuha na rin ako ng tubig para hindi na tayo bumalik. So bumili po ako ng bet racing gold. So para sa mga kalapati natin, para iwas cold eye po mga kalapatis, dahil sinabi po ni si Sir Rocky Star mga kalapatid. So nagtanong ako sa kanya kung ano yung magandang ipainom o pakain sa natin sa mga kalapati natin para iwas one eye cold. Dahil may nagtanong po sa akin kung ano daw po yung nangyari dun sa ibon niya, bakit lumuluha mga kalapatids. Dahil medyo konti pa po yung kaalaman natin sa pagkakalapati mga kalapatids. Newbie pa lang po is nagtanong po ako kay Sir Rockstar mga kalapatids. So ang sinabi niya po is mas mainam po ipaano sa ating mga kalapatids yung kapag may one eye cold mga kalapatids, ang maganda pong ipainom is nakalimutan ko po yung sinabi niya. So ang sabi niya po is dito painumin ng so maya tingnan natin mga kalapatids. So balikan ko na lang po yun dahil so kapag para hindi din madapuan, sabi niya vitamin bet racing gold. So kalapatids, may yan po kalapatids. So haluin na natin yan. So di pa tayo ng pagkain. Yan, lagay natin yan mga kapatids. Papaligo na si daddy ko mga kapatids. So lagyan na natin dito. Halo natin dito. Ng baboy yung tatay ko mga kapatids. Natin Anto maling. Hindi lang iwasan natin. Tuloy na. Ito lang. So yun na po.
So bibigyan natin yung mga kalapati natin dito, mga kapatids. So dito bigyan natin ng konti. So kuha tayo mga kapatids. So yan o. So bigyan natin, haluan natin mga kapatids. So kunin na lang natin yung isa mamaya mga kapatids. So sigurado hindi nila maano yan, maubos din. So kuha tayo ng maliit na saktuhan. Aw. So ito, pwede na siguro yan mga kapatids. So yan po, bigay nyo lang sa mga kalapati nyo. Inumin nila yung mga kapatids. So yan muna yung bigay natin. So balikan natin yung mga kalapatids. So punta tayo dito sa ating breeders. Tingnan natin yung ito. Bigyan natin. So yan ang bigyan ko na. Yan po. Sabi natin dito. Kahit meron na yan, lalagyan pa rin natin. Haluan na lang natin mga kapatids. Yan mga kapatids, sinaluan ko na lang po. Okay, ganun din dito. Haluan na lang natin. Ayan mga kapatid. Para di maawan ay cold mga kalapati natin. So yan na po, nabigyan na natin sila. Yan o, inom yan mga kalapatids. So sa awan ng Diyos wala pa pong ano, nagkakawan ay cold dito. Ayan, dito din bigyan natin. So haluan na lang natin yan. So halo na lang natin yung lahat. Ayan mga kalapatids. So pakain na tayo. Baik na lang po ako kapag tapos na. So mga kalapatids, tapos na po tayo nagpakain mga kalapatids po. Ayan po. So may natira pa sa dito. So may mga natira pa. So maganda ng mga yan mga kalapatids. So nagpares na rin po ako ng ano na puti dito. So dalawang puti na po yun, no? So nagpares. So pinagpares na natin yan mga kalapatids. So pares na po silang dalawa mga kalapatids. So next natin mga kalapatids is sisingsingan po natin yung anak ni ano, Isabela mga kalapatids. So may dalawa po siyang YB. Bali 6 na po yung magiging may singsing po, singsing natin dito mga kalapatids. So baka isali natin yung mga yun sa ating ano, sa karera po sa PFRPC baka kalapatids. So yun, no. So meron na rin doon na pares. So dalawang pares na po yung na ano natin ngayon mga kalapatids. So tara, samahan niyo ako dito. So yun si Doggy, si Blackie, Pipoy, Blackie kaso, si si Brownie. Iska dyan, boy. So yan mga kapatids. So tara, pasukin natin to. So di pa sila tapos kumain. So yan mga kapatids. So yun, napunggo yung anak ni Tipler. So dito may ilog na rin, may ilog ulit mga kapatids. So baka di natin tanggalin yan. So iwan natin yan. So hinihintay ko lang po lumaki to. So anak niya ano, anak nito mga kapatids. So hinihintay ko lang po lumaki. So laki na nila mga kapatids. Ano, amo mga kapatids. So dito ako pa na check. Wala pa yung isa niya. So tara, kunin natin mga kapatids. Tapang na to ngayon. So alis ka muna dyan, boy. So ayaw niya pakuha yung anak niya mga kapatids. Kunin natin sabay. So sisingsingan natin mga kapatids. So
So may white na naman tayo. So sigurado to putito na kak. So kitang kita naman na mga kapatids. So ito blue bar sigurado. Yan o. Papansin nyo naman mga kapatids. So kak to sigurado. Malaki. So tara, singsingan na natin mga kapatids. So nilagay ko dito yung dalawang itlog ni tippler. To. So iwalay na rin natin, oras na lumaki na yan. So ipapamigay natin yan kay dun sa kasama nating gumawa ng loft, mga kapatids. So stock loft natin, papamigay natin yan. So yan. So ito mga kapatids. So singsingan na natin. Tara, sabayan niyo ako. So yan mga kapatids, singsingan na natin. So nakalimutan kong kumuha ng ang pang-stick, yung stick natin na gagamitin mga kapatids. So nakalimutan ko kumuha ng so kasyahin natin. Kasya pa ito mga kapatids. So yun nga lang, hindi po ako nakakuha ng pagkuha natin dito, try natin to. So di natin matusok mga kapatids. So nahirapan tayo mga kapatids. So yun, nasuksan na natin mga kapatids. Yung panya. Sunod natin isa. Susuk na rin natin. So apat na iyo yung nasusukan natin, tapos isang dalawang irak mga kapatids. So yun mga kapatids, tapos na po. So yun na mga kapatids, tapos na po. Yun po mga kapatids. So kita nyo naman. So tara, balik na natin siya. Hanap na siya ng magulang niya. So binalik na natin, nagisin natin mga kapatids. So tara, kunin natin to, si Napunggo. Oh, malaki rin to mga kapatids. Sige lang, may lap. Malaki rin pala to mga kapatids. Malaki rin to, kak yan kak. Kak po yung kakalabasan niya mga kapatids. Ayan. Ito sana kunin natin. Uy, apat na pala. Sige na. Ulo pare, hindi masakit. Tingnan natin, sumailak sila mga kapatids. Sige pare. Ikot ko nila. Kunin natin to. So ito sigurado. So laki naman siya. So hindi naman siguro masikip yung singsing mga kapatids. Stick natin. So sakta lang pala yung singsing niya mga kapatids. Sakto lang mga kapatids po yan. Babalik na natin. Yan. Ito. Uy, ba't ka sumiksik yan pare? Bawal ka dyan, balik ka dyan, balik ka dun. Uy pare, ba't ka sumiksik yan? Balik. Mama. So sumiksik isa natin. So yun, bahala ka dyan. So balik na lang po ako mga kapatids para di tayo magsayang ng pahay, oras. Para di rin kayo babalik. So mga kapatids, yan po, yan na po yung makulit. So puti siya, laki ng puti na ating mga kapatids na naman. Yan o. So try natin dito. So dito may ilap mga kapatids. So laki mga kapatids. Parang pangangatawan na lang. Yan o. So ito siguro yung kak. Yan o, busog na pusok mga kapatids. Busog na busog po. Yan o. So ang ganda o mga kapatids. Check natin gaano kaganda mga kapatids. You know? Busog na busog. Walang tubig. Balik na natin mga kapatids. So ito, try natin to. So ito mga kapatids, oh. Ba't kaya may chocolate na lumabas? Yan po, kalawang. Living feathers pa yata mga kapatids.
So red bar po yata tawag dito, kung hindi ako lang kakamali. So comment down below mga kalapatids. So yan o, may ilog na rin yan. So papabayaan natin dyan mga kalapatids. So ito ililipat natin dito na cage. Kapag nalipat na natin, naayos na natin to kalapatids, ililipat na rin natin yan. So hintayin ko lang po na lumaki lumaki ng konti itong mga tumalapis para malipat na natin sila. So hanggang dito lang nating video mga kapatids. Please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video mga kapatids. So this video is mga kalapatids, i-share mo sa YouTube at sa mga club ng kalapate. So yung mga suportang tunay na ka-DIY loop dyan mga kalapatids, so kilala nyo yung mga sarili nyo mga kalapatids. So patapusin mo tong video na to mga kalapatids para hindi tayo, para maabot natin 1k hours para ma-monetize na tayo, maparapol natin yung mga dapat iparaffle dito sa ating loop mga kalapatids. Ayun po, yan na, okay na po mga kalapatids. Yan po mga kalapatids. So yan lang po yung update natin dito sa DIY Loop TV mga kalapatids, sa DIY Loop. So hanggang dito na lang mga kalapatids. That's it. Peace.